sa Rizal Public Market. Kasama ko aking biyanan at ang aking pamangkin na si King. Ayan, bumibili si nanay ng saging. Ayan. Madama kami agpalpalengke. Kadwak ni nanay katugang. Kita yun, gumagahan tilaso na. Huwag tilaso na ito. Palengke ti Rizal Nueva Ecija. Nagbabasit ti karabasa dati na natin. Nakita yun yun nagpintas. Nag-press ko amin. Wala pa na ganito na. Tatanungin tawa siya yung taga-tinda po. Nagbabasit ti karabasa doon. Nakita nyo. Native bata? Oh, native ka ng karabasa. Nakita nyo na J.E.M.A.C. ni kasala kabasit. Oh, ang liit mga namin. Nagbabasing ang nakilnat ka nung nasamit. Nagbasi na kita nyo. Oh. Yapay na ilaam. Malagi pa riyan. Mapinakrayan. Nagaduang katagatangan ni nanay. Wa gatang tira banos. Nay, nag-press ko. Abi, nagadumilok mo, nay. Nay, pinagadulok mo. Panglako daw na si Daon. Ay, kung amang. Kaya, lumais da na kita niyo. Press ko nga mais. Kesa di Manila. Oh, tayo niyo. Matatamis to mga labidaws. Kitaan nyo na yun. Yan, bumili si nanay. Ito si King kasama ko. Yan. Oh. Ito pa. Oh, ang daming binili ni nanay. Yan. Oh, wala, ang dami. Alam, mabirat-rat na anak ko. Kulang yan. Puro satay? Wala nang sipay kayo anak ko. Wala, nagdagsa na. Ito pa. Ay, oh, siya na yung kwan. Labanos. Oh, bumili pa si nanay ng mais. Yung maliliit sana na yung maliit. Tapos, gumatang tayo mati kalamansig. Pili tayo kalamansi na. Nagadugang kalamansi dito. Yung dami. Huli na kayo. O, piliak. Oh, hindi kayo. Ni, nagbibintas kamatis ni nagado. Ang daming kamatis. O, mga labidabs. Ang gaganda. Ayan, mga kamatis. Oo, puro kamatis. Ang dami. Ayan. Awan. O, ang lalaki ng mga tokwa nila dito. Square nagdadakkel dito kwada. Tapos bili din tayo ng frozen foods. Ayan. Bingo daw na, bingo. Dito tayo sa frozen area, mga karne at manok. O, gumatang tayo si karne at baboy. Ulam natin ay sinabawan. Karne ng baboy pata. Mas mura dito sa probinsya kaya sa Manila. Ayan. Ayan. Labidabs ni pang papaitan, oh. Agado. Ay. Ito titwalya-twalya, eh. Kumatang tayo pang pinapaitan, ne? Tapos bili tayo ng tinapay. Ayan, mga tinapay. Puding ka nun na ilaon. Ang ganda ng view dito sa palengke. Ayan. Nakikita yung bundok-bundok. Naikay mo pastillas? Awan ti lukat. Lukat ako. Next po ay ang mani. Gumatang tayo ti mani. Ayan, daming mani. Lulutuin ni nanay. Ayan, nag-imas fresh. Mga labidabs, tapos na kayong mamalengke dito sa Rizal Public Market, Nueva Ecija. So, ganda ni kami malpas. Ayan, nalpas kami. Oray mala ni Katuganga Konta. Uwi na kami. Naghihintay na si baby. Mag-isa sila doon. Si Romel na nag-alaga. See you later. Ayan, pauwi na kami. Tapos na ang pamamalengke. Kasama ko si nanay. Nagdado si ginagatang na yung kurantong. Makan. Ay na. See you later mga labidabs. Labidabs, kita nyo ni Tikwa. Ti shrine ti Rizal Nueva Ecija. Napintas ti simbahan dan eh. Ayan. Ang ganda din ng view. Ang ganda ng kalangitan. Nasa ano na kami. Belarus Arcade. Ayan. Ang ganda-ganda. Mga labidabs na nag-imas ni tupig. O bagong luto. May kayo gumatangan. Oh.
Oh, sa 5 piso may isa. Law may kayo, napudpudot. Nay, ang tunod tayo na, mga tupig. Apo nag-imasal. May kayo na libre. May kayo tayo San Felipe Nueva Ecija. Nay, nagadaw, nagsitaw. May kayo, meriendan. Ang sarap. May kayo tayo highway. May tayo libre kayo. Ang sarap ihaw tupig is the best. Kain tayo kain. So, tatalabidabs. Rama lang tayo dito, tupig nga ginatangkuhan. May kayo na, lahat na kayo, i-video tayo, timay sa nga tupig nga nag-imas nga tinunok yung highway. Mang kote matin ang sarap. Okay? Alam mga tayong titupig ni, labidabs nag-imas, testingan tayo, may kayo, karoba. May kayo mga po, nag-imas, agpaiso na, nagbati magay, manulang nga subo. Ang sarap. Nay, ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ang tagarin lagi na kabalay ko, mga labidab. Anyway, magmerienda nag-imas. Mga labidabs, nag-enjoy ako sa pamamalengke sa Rizal Public Market. Ang naobserbahan ko lang ay napaka-organized. Malit lang po siya pero malinis. At saka, alam mo kung saan ka pupunta. Amumti pagkatangan ti karkarne may maysa. Yung kabaggatang tinanatang may maysa mo laang. Dati grocery nga babasit ijay. Ang gaabay na mo ilang isungahan ka may awan alis tulad tagpalengke. May kayo na paspasan mga titupig. Anyway, thank you so much sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel, Manang Jenny. Para po sa mga bago at ngayon lang nakapanood ng aking video, if you like it, please don't forget to click like, share, and subscribe. Thank you very much. See you all again. Bye-bye.